Hoo-ha! Hey! Hoo-ha! Hoy! Chikitang chikitang dang dang ketumbang bang ketumbang ketekete tambang bang ketumbang kebe. Hoo-ha! Ang programang ito ay hatid sa inyo ng asin. Mura na, inutang pa. 大きくなったら何しよう大きくなったら何しよう大きくなったら何しようののちゃんね辛いカレー食べたいの大人になって大人になったら辛いカレー食べたいんだね。 Pero mahal kita! Bahala ka sa buhay mo! Mahal kita! Gago ka! Ugong! Bakit ikaw pa? Bakit? Lalaban ako! Anak! Anak, gising na ba yung mga pabigat sa bahay? Kumakain na po mama Pero mahal kita! Bahala ka sa buhay mo! Mahal kita! Gago ka! Ugong! Bakit ikaw pa? Bakit? Lalaban ako! Mabuti na lang. Sinunod ko ang payo ng aking mga magulang na huwag ako masyado mag-iinom ng kape dahil masama sa aking kutis. Disin sana hindi ganito ang aking kutis. Kutis porcelana! At sa katawan, pag ito ang nakita ni Don Solueta, tiyak mamamatay! Si Richard Gomez sa inggit! Look at this face. I know the years are showing. Look at this life. I still don't.